Hi everyone! Welcome to Sulit Reviews. So excited ako ngayon guys kasi pag-uusapan natin yung isa sa pinaka-pinag-uusapan sigurong entry-level phone sa third quarter ng 2020. At ito rin yung first time ko na makapag-review ng isang Cherry mobile phone. At ito guys, yung Cherry Mobile AQUA S9 Max. So pag-usapan natin. Okay, so ito guys yung box ng AQUA S9 Max ng Cherry Mobile at nabili namin to sa Shopee for 9,999 pesos. Siguro marami sa inyo yung umabot dun sa introductory price ng AQUA S9 Max na 6,999 pesos. Pagkatapos, nung nabili namin to guys, merong mga kasamang freebies. So gusto ko ipakita sa inyo yun ngayon. Yung una guys ay itong mobile game controller. At pangalawa, itong Bumblebee Bluetooth speaker. Actually, King B yung nakasulat. So, ipakita ko na rin sa inyo guys, itsura nitong speaker. Actually, ano rin ako eh. Curious din ako. Dahil mukhang maganda yung itsura ng Bluetooth speaker na to dun sa mga advertisement sa social media nitong AQUA S9 Max. Ayan. Ganda siya. Mukhang promising naman yung quality. Pero, hindi ko lang sure kung maganda rin yung quality ng sound dito. Babalitaan ko kayo guys sa Facebook page ng Sulit Reviews. Pero maganda siya pang display. Kita nyo naman, Bumblebee na Bumblebee yung itsura niya. Okay, so balik tayo guys dito sa box ng AQUA S9 Max. Nung dumating to sa amin, medyo natakot ako kasi wala siyang balot na plastic. Ang meron lang sa kanya ay dalawang scotch tape dun sa magkabilang dulo ng box. Ayun o, hindi ko pa rin tinatanggal. May scotch tape lang sa magkabilang dulo. So, halata mong nabuksan na. So, nandun yung mapaparanoid ka na baka pinilitan ng bato. Alam niyo yun, kasi uso yan sa ngayon. Pero mabutin lang, hindi naman. Siguro, chinek muna ng Cherry Mobile yung loob, tsaka yung mismong phone. Baka kinuha nila yung IMEI, kung ano man. Pagkatapos, nilagyan na lang nila ng scotch tape. Mamaya, pag-usapan natin ulit yan. Okay, so sa harap ng box, makikita natin ang mismo itsura ng AQUA S9 Max. At marami guys yung nagsasabi na talagang kamukhang-kamukha to ng Redmi Note 8 Pro. So, mamaya-maya pag-uusapan din natin kung ano ba talaga yung kamukha ng phone na to. Yung Cherry o yung Redmi Note 8 Pro ba talaga yung kamukha ng phone na to. So, ayan guys, pagbukas natin, makikita natin agad yung mismong phone na nakabalot sa protective plastic. Ayan. Ginamit ko na to binalik ko lang sa box para maipakita ko sa inyo yung unboxing experience. Tapos, meron tayo ditong quick user guide, quick start guide. Tapos, dito sa ilalim, dito ako natuwa kasi yung jelly case nakasama dito sa AQUA S9 Max, kakaiba. Actually, meron din kasamang tempered glass. Tapos, tingnan nyo guys, yan, gustong-gusto ko itsura nung kanyang case nakasama dito sa box. Sobrang ganda. Pero meron ako napansin guys na detail dito sa case na kasama sa Cherry Mobile AQUA S9 Max para masabi natin na talagang hindi Redmi Note 8 Pro yung kamukhang-kamukha ng phone na to. So mamaya balikan natin yan. Tingnan pa natin yung ibang accessories ng box. So nandito yung kanyang 18 watts fast charger. Meron din tayong USB-C cable. At meron tayo ditong wired earphones. At sa pinakailalim pala guys, meron tayo ditong SIM ejector pin na nasa isang plastic. Okay, so balikan natin ng phone. Tanggalin natin yung protective plastic. At dito sa harap. Okay, so ito na guys yung AQUA S9 Max. At makita natin na talagang hindi talaga mapagkakamali guys na kamukha-kamukha ng Redmi Note 8 Pro. Yun nga lang, kagaya ng sinabi ko kanina, meron ako napansing maliit na detail dito sa jelly case. Ayan, di ba ang ganda niya? Para siyang naka-carbon fiber. Pero makikita niyo yung logo. Ayan, letter B. Pagkatapos dito, ayan blue. At yung blue or BLU guys ay isa ring mobile brand. So, hindi lang masyadong nakapasok dito sa Philippine market, pero sa ibang bansa guys, patok na patok yung mga phones nila. At dahil merong blue brand or blue branding, blue logo dito sa case ng Cherry Mobile AQUA S9 Max, masasabi natin na may connection yung design sa isang phone ng blue. At tinignan natin guys sa GSM Arena at nakita natin na ang kahawig talaga nitong S9 Max ay yung blue G90 Pro. Mas nauna guys ma-release yung blue G90 Pro sa Redmi Note 8 Pro. Pagkatapos yung blue G90 Pro ay parehas yung variant dito sa S9 Max. 128GB which is wala dun sa Redmi Note 8 Pro. Parehas din sila ng specs pagdating sa rear camera, yung main shooter, pati yung selfie camera. So safe to say guys na hindi talaga rebranded Redmi Note 8 Pro itong S9 Max, kundi rebranded blue G90 Pro.
So ngayon guys, tingnan natin ang bawat side nitong S9 Max. So dito sa taas, meron tayong makikitang isang microphone. Dito naman sa right side, makikita natin yung volume rockers at yung power lock button. Dito naman sa left side, nandito yung kanyang SIM tray. At nakakatawa guys na yung SIM tray nitong S9 Max ay merong dedicated micro SD card slot plus dual SIM. Dito naman sa ilalim, makikita natin yung USB-C port, microphone ulit, audio jack at speaker grill. Dito naman sa likod, makikita natin yung quad camera setup, LED flash at yung conventional fingerprint scanner. Sa harap naman, makikita natin na meron siyang maliit na notch at sa loob niyan yung selfie camera at meron na tayong naka-install na screen protector. Okay, so ito naman guys, itsura ng S9 Max kapag nakasuot na yung kanyang kasamang free case. At masasabi ko guys na ito yung pinaka-astig na jelly case or free case na nakita ko nakasama sa isang phone. Makikita natin na talagang mukha siyang naka-carbon fiber at talagang protected yung phone mula sa mga dents at scratches kapag nalaglag natin dahil medyo makapal-kapal yung case na to. Okay, so una natin pag-usapan guys dito sa S9 Max ay yung kanyang display. So meron tayo ditong 6.53 inches Full HD Plus IPS LCD na merong 395 ppi. Yes, 1080p na guys yung resolution ng entry-level phone na to at bihira natin yan makita ngayon. Although siguro sa 2021 magiging common na sa mga entry-level phones na naka 1080p resolution. Pero para sa price guys, itong S9 Max nakakagulat na naka 1080p na yung kanya resolution. At overall guys, kapag nagamit yun yung phone na to at yung una ko rin napansin, sharp yung display at sobra-sobra para sa isang entry-level phone ng quality nito. Ang isang issue lang na napansin ko dito ay medyo lamang yung pagka-blue nung kulay nung display. Pero again, dahil sa price itong S9 Max, mahirap mag-complain guys. Lalo na't compatible pa pala itong S9 Max sa HDR. So kita nyo naman guys, para sa isang entry-level phone, bihira tayo makakita ng mga ganyang specs sa display. Okay, sunod natin pag-usapan guys ay yung kanyang performance. So out of the box, naka-Android 10 na tayo. Tingnan natin yung kanyang security patch. So nakakatuwa naman na itong S9 Max ay updated yung security patch. Makikita nyo naman na November 5, 2020 yung kanyang security patch. Actually kanina, kaka-update lang niya talaga sa November 5, 2020 na security patch. At yung UI guys na makikita natin dito sa S9 Max ay walang pangalan. Walang Cherry UI or Cherry Mobile UI na nakalagay. Basta generic yung kanyang UI. Actually, napakalaki ng resemblance niya dito sa UI ng Ulefone X8, yung kaka-review lang natin guys na rugged phone. Makikita nyo na yung mga icons dito sa notification panel or sa quick settings ay kaparehong-pareho. Pati yung layout guys, parehas na parehas. Kahit dito sa settings page, kaparehong-kapareho din yung mga icons na ginamit. At sa loob ng settings page, parehas silang merong intelligent assistance. At meron ding additional software na ang tawag ay Children's Space. So yes, yung ginamit na UI dito sa S9 Max ay generic guys. Ginagamit sa ibang mga brand ng phone. Pero in fairness guys, kasi dito sa UI ng S9 Max, wala tayong makikitang bloatware. At nagulat talaga ako kasi kilalang-kilala yung Cherry Mobile na napakadaming ads yung mga phones. Pero dito, wala ako guys nakitang ganun. Pati mga bloatware halos wala. Almost stock Android yung pagkaka-arrange nila dito sa UI ng S9 Max. Makikita nyo na yung mga in-install ko lang, yung nadagdag dito sa S9 Max. Yung Antutu, yung Asphalt 9, itong game na to, yung Race, tsaka yung PC Mark, pati yung Send Anywhere at yung Netflix. So napakaunti guys ng laman itong S9 Max out of the box, which is very good. Pagdating naman sa chipset, itong AQUA S9 Max ay naka MediaTek Helio G90T. Pagkatapos naka 4GB of RAM na siya at 120GB of internal storage. At yung kanyang storage, UFS 2.1. At yung dedicated micro SD card slot kanina ay kayang mag-handle ng up to 256GB of micro SD card. Okay, so itong S9 Max ay meron ding game space. So, inilagay ko doon yung Antutu benchmark para makuha talaga natin yung full speed, full performance nitong S9 Max at yung G90T. So, tingnan natin yung pinakamataas na Antutu score na nakuha ko dito sa S9 Max. So, ang nakuha nating score, 265,109. So, again guys, para sa isang entry-level phone, lagpas-lagpas pa sa ina-expect natin yung nakuha nating score dito sa S9 Max. Okay, so i-try natin siya ngayon dito sa Asphalt 9.
So dito sa Asphalt 9, sobrang konti lang guys ng frame drops na napansin ko. Halos wala nga actually. So napaka-smooth ng gameplay natin dito. At ang pinaka nakakagulat, na-generate niya lahat ng graphics dito sa Asphalt 9. At para sa isang entry-level phone guys, bihirang-bihira natin yan makita. So yung Helio G90T, masasabi natin na malakas pa rin ngayong 2020. Okay, so pag-usapan naman natin ngayon yung quad camera setup nitong S9 Max. So meron siyang 48 megapixels na main shooter, 8 megapixels na ultra-wide camera, 2 megapixels na macro lens, at 2 megapixels na depth sensor. Okay, may isa na naman guys nakakagulat dito sa S9 Max kasi nga entry-level phone pero yung kanyang main shooter ay naka Sony IMX582 na sensor. Ganun katindi yung camera nito. So yung default resolution ng mga photos na makukunan dito sa S9 Max ay 48 megapixels. Pero meron din siyang 108 megapixels na mode. So yun yung pinaka ginamit ko guys dito sa mga samples. Okay, overall guys, napaka-soft ng quality. Actually, hindi ako masyadong satisfied. Medyo nakukulangan din ako dun sa liwanag. Pero syempre, again, entry-level phone to. So sobra-sobra pa rin yung quality na magbibigay sa atin itong S9 Max. Actually, Cherry Mobile, ang ganda ng watermark ng mga photos. Medyo iba lang shape. Yung 4K 30 frames per second naman, obviously, maalog guys. Parang yung vision ko kapag kulang ako sa tulog. Okay, doon naman tayo sa battery nitong S9 Max. So, meron siyang 5,130 mAh na capacity na capable sa 18 watts fast charging. So, yung screen on time na nakuha natin dito sa S9 Max ay 12 hours and 7 minutes. Na para sa akin, okay na rin. Pwede na yan para sa isang entry-level phone. Nandun na siya sa borderline ng, ay sayang, at saka ng, pwede na. Pagdating naman sa charging time, ito yung nakuha niya. Okay, so i-summarize natin guys, sinukuha nating pros and cons dito sa S9 Max. Okay, so dito muna tayo sa pros. Una, walang bloatware and ads na nakita ko dito sa phone na to. Maganda rin yung display. Maganda yung jelly case. Nakasama sa box. Bihira ko yung isama sa mga pros. Pero talagang maganda yung jelly case na kasama dito. Updated din guys yung phone na to pagdating sa fixes, pati dun sa security patch. At para sa isang entry-level phone, kaya na nitong mag-shoot ng 4K 30 frames per second. Pagdating naman sa cons, isa lang. Mabilis uminit. Yes, tama kayo. Meron siyang cooling system sa loob o liquid cooling system. Pero madaling uminit pa rin guys. Talagang masasabi natin na aggressive yung Helio G90T pagdating sa performance. At yung liquid cooling system, hindi gumana eh. Medyo palpak eh. So yung AQUA doon sa name nitong phone na to, hindi masyadong bagay. Dapat flame. So masasabi pa rin ba natin na sulit itong Cherry Mobile AQUA S9 Max? Para sa akin, sulit pa rin. Kahit na yung kanyang regular price ay tumungtong na sa 10,000 pesos. Actually, medyo scary na na-move yun para sa Cherry Mobile kasi yung Poco X3 NFC na 64GB na variant ay nasa 11,000 yung regular price. At kadalasan nagsasale pa yan, kapresyo na nito, 9,990 pesos. So, medyo nakakatakot. Eh, syempre para sa mas maraming tao, pipiliin na nila yung Xiaomi kesa sa Cherry Mobile. So, para sa akin, Cherry Mobile, ibalik nyo na lang dun sa 7,000 price point itong AQUA S9 Max kasi para sa akin, champion kayo pagdating sa price segment na yon. Mahirap talunin yung specs ng S9 Max sa 7,000 price point. So ilalagay ko guys yung link nitong Cherry Mobile S9 Max dyan sa description box sa baba kung saan namin siya nabili sa Shopee. Pero gusto ko na rin samantalahin yung pagkakataon na to para magsabi ng ilang mga recommendation or opinion ko tungkol sa experience ko sa paggamit ng Cherry Mobile. First time ko to guys, kagaya na sinabi ko sa intro ng video na to, first time ko makapag-review ng isang Cherry Mobile phone. So ito yung ilan sa mga gusto ko pang i-improve sa mga Cherry Mobile phones. Una sa lahat, pwede na ba nating palitan yung tunog ng boot up sound ng mga phones ninyo? Sunod yung unboxing experience nitong S9 Max at siguro sa iba na ring phones ng Cherry Mobile ay hindi ganun kaganda. Hindi well-packed yung mga accessories, lalo na itong nandito sa ilalim. Tingnan nyo naman. Yes, meron sariling plastic, which is good. Pero tingnan nyo naman, hindi man lang tinanggal yung yung adhesive, yung nakatakip dun sa adhesive, para at least nakasil naman na ganyan yung bawat accessory. So parang sinalpak, tapos
pwede na yan. At panghuli na gusto ko sanang improve pa ng Cherry Mobile sa mga phones nila. Sana magkaroon na sila ng sariling UI. Yung, alam mo yung pag nakita mo yung UI na yun, alam mo Cherry Mobile. At masasabi ko na kayang-kaya nang gawin yun ng Cherry Mobile. Kasi guys, hindi naman bago sa mobile industry. Yung Cherry Mobile, nag-start sila 2009. 11 years na sila sa industry. So para sa akin, kayang-kaya na ng Cherry Mobile na magkaroon ng sariling UI. So sana, sa mga susunod na phones, makita natin na meron ng sariling UI yung Cherry Mobile. Siguro, Cherry UI. Or kung talagang walang plans ng Cherry Mobile sa paggawa ng sarili nilang UI, bakit hindi sila bumalik sa Android 1 operating system? Yung as in, talagang stock Android experience. I'm sure, kung naka-Android 1 yung mga Cherry Mobile na phones, talagang maraming tao yung bibili ng Cherry Mobile phone. So, para sa akin, Cherry Mobile, it's time to step up. Kung mag-i-improve pa kayo, hindi ako magtataka na siguro mga 2 to 3 years from now, malaki yung possibility na pumasok kayo sa top 5 brands ng phone dito sa Philippines. Yan ay, ulitin ko kung mag-i-improve pa kayo. So yun muna guys, maraming salamat sa panonood. Sana nakatulong tong video na to para makapag-decide kayo mabuti kung ito bang S9 Max yung susunod din yung bibiling entry-level phone. At ulitin ko rin, sulit siya para sa akin. So yun muna, para sa samot-saring unboxing reviews, this is Sulit Tech Reviews.